Good morning everyone. Today I'm going to teach you. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-transfer ng pera galing sa GCash papunta ng CIMB Bank instantly tapos free of charge. Okay, kahit wala ka nang nakalink na GSave account sa GCash mo, gagana pa rin tong process na to. Okay, so una, open lang muna natin yung CIMB. Okay, na-open na natin yung CIMB app. Mapapansin nyo, sa Fast Plus, meron tayong 100 pesos. Sa App Save naman, merong 17 pesos. So, yung gagawin natin dito is pindutin lang yung transactions na makikita sa pinakababa at piliin yung cash in. Tapos dito, piliin yung over the counter cash in. Piliin yung other payment centers. Tapos dito, yung nasubukan ko lang at siguradong gumagana is LBC via Dragon Pay. Tapos dito sa page naman na to, pipiliin natin kung saan natin ipapasok yung pera. It's either sa Fast Plus or sa App Save account natin. So, yung gagawin ko is save ko siya sa Fast Plus kasi dito nakalink yung debit card natin. So, Fast Plus at saka dito sa amount, try natin is 100 pesos. So, after that, just click or press next. Okay, and then meron tayong confirmation email na ma-receive. At yung email na yun, meron siyang reference number na gagamitin natin mamaya sa GCash. Okay? So, punta tayo sa email. Okay, ito na yung email confirmation. So, yung title niya is Payment Instruction for Transaction Reference. Tapos, meron 8 characters. So, yung 8 characters na yan, yun yung gagamitin natin. So, yung ginagawa ko is kinukopya ko lang siya para sigurado na tama. Okay. Copy ko lang. Tapos punta na tayo sa GCash. Okay, narito na tayo sa GCash. Dito, piliin lang yung pay bills. Parang magbabayad ka lang. So, pay bills. Tapos, dito, scroll down mo lang siya. At piliin mo yung payment solutions. So, at the bottom left corner, nandyan yung payment solutions. Pindutin lamang yan. At dito, hanapin yung Dragon Pay. So, ngayon, nasa pangatlo siya. So, pindutin yung Dragon Pay. So, kanina, kinopya natin yung reference number natin na na-receive sa email. So, ipipaste lang natin siya dito. Tapos contact number nung sa CIMB. So, amount, kung magkano yung amount na pinili natin dun sa CIMB. Tapos yung sa email naman, optional lang siya. If you want na merong confirmation email ng transaction na to, pwede mong lagyan. So, pagkatapos, click mo lang yung next. So, double check again. Make sure na yung reference number is correct. In our case, alam kong sakto yan kasi kinopy nga natin kanina. So, if all of the information is good naman, confirm mo lang siya. Okay, there we go. So, ito yung confirmation dito sa GCash app natin. So, pwede mo siyang save or screenshot just in case. So, kanina meron tayong 100 sa Fast Plus. Merong 17 pesos naman sa App Save. So, double check natin yung CIMB Bank app natin. There you go. So, as you can see, meron na tayong 217.28 cents balance sa CIMB. So, ito yung confirmation sa transaction history. Merong 100 via Dragon Pay. So, ngayon yung Fast Plus balance natin is 200 pesos.
So, yun. Ganun kasimple mag-transfer ng pera from GCash going to CIMB na free of charge. Okay, tapos instant siya. Okay, so that's all for now, and thank you so much for watching, and have a nice day. Bye bye.